guys! Welcome back to our channel. This is again Tita Aida Halamanera, your gardenerette. Ayan, nandito po tayo sa tabing dagat. Ayan, ito po ay karugtong ng Sabang Beach pag nagawi kayo dito sa Baler. At narito po tayo sa mga mangroves or bakawan. Ayan. Sabi po kanina nung kaibigan ko, hindi ito basta tumubo rito, kundi itinanim daw ito 6 to 7 years ago. Ayan, for a specific purpose. Siyempre sa mga environmentalist. At maganda rin na lahat tayo aware kung paano pag malasakitan, lahat ng kalikasan. Ayan po, papakita ko sa inyo yung puno ng mangroves or bakawan. Kasi alam nyo, pag mahilig ka sa halaman, ma-appreciate mo rin to no? Parang ayan, imagine mo, kapag high tide, lumulubog ito, lumulubog sila sa dagat. Napupuno ng tubig ng dagat. Ngayon kasi low tide, kaya igas siya. Ayan, dito po may mga makukuhang lamang dagat na pwedeng kainin. Konti nga lang kapag araw, pero pag gabi kayo pumunta, marami kayo makukuha dito. Ayan, alam niyo naman hobbies namin. Ito yung mga libangan namin magkakapatid. Pumunta kami rito, manghihilaw pag gabi. Ayan, at magpasilong-silong sa mga ganyang puno ng mangroves. Ang ganda po ng puno niya, guys. So, ayun, naglayas na naman po ako. Ayan, so isang araw may nanay na naglayas. Actually, madalas kami rito nung nandito pa yung mga kapatid ko. Pero ngayon, wala. So, mga ilang lang kaming nag-picnic. Biglaan lang. Ayun, tinatawag na po ako. Goodbye, guys! I love you all. Thank you so much. Ayun po ang buti na hindi umuulan. Hindi rin naman umiinit. Thank you, guys!